guys, ito na yung most requested nung ilang mga nanood na sa akin. Nagtanong sila kung paano daw ako naglalagay ng picture na animated sa akin mga video. So, ito lang ang kailangan natin. Google Browser at saka yung PowerPoint presentation na ginawa ko. So, gumawa ko dito ng isang slide para meron tayong paglilipatan ng picture. So, ito na nga po. Dapat po is open natin yung Google. Kasi doon sa una kong video, ginamit ko po yung mga gumagalaw na hayop. Kung saan may gumagapang, may tumatalon, may tumatakbo, at meron ding sumasayaw. So, ito na po yung ito na po yung video tutorial ko tungkol doon. So, type nyo lang po dito, magbigay tayo ng example, bird animated GIF. Ayan, nakikita nyo po dito sa una. Click nyo lang po yan. Then, images. Ito po yung result na binigay sa atin ng Google. Yan. So, meron na po tayo napili. Click nyo lang po yung picture. Tapos, right-click po. Copy. Ito po dapat ang inyong i-open or i-click kasi i-explain ko po mamaya. Hindi po itong save image as ha. Ito pong copy image. So, click po natin yan. Punta po tayo sa PowerPoint presentation. Then, face option. Yan po. Keep source formatting. Yun po ang inyong i-click. Yan. So, ayan na po yung bird na ni-request nyo po sa akin. Yan, gumagalaw. So, ngayon, pwede nyo po siyang gamitan ng animation. Since marami naman po tayo dito ang halimbawa ng animation. Ito. Try natin itong bounce. Try natin yung bounce sa kanya. Yan. So, nakita nyo po. Ganun lang po kadali. So, another po is, punta ulit tayo dito. Hanap naman tayo ng another animal. Okay. Kangaroo naman po. Kangaroo. Okay. So, sana po take note po natin, no? Para po in case na meron kayong presentation or may mga mga videos kayong need to present or mga videos kayong paggagamitan. Ito na po yung sagot doon. No, may napili na po akong isa. Ayan. So, gusto ko yung medyo nag-hop. Yung siya ay lumulundag-lundag. So, ito po. And check po natin siya. Nag-loading pa po. So, make sure na meron po kayong internet connection sa bahay or mobile data. Kasi po, in case na hindi po kasi gumagana kapag walang internet. So, kailangan po number 1 is internet connection. Dapat stable po. So, ito po, piliin natin. Yan, gumagalaw. Copy lang po ulit yung image. Punta sa presentation. Tapos paste. Then keep source formatting. Makikita nyo po dyan. Ulitin po natin. Ayan. So, move lang po natin. Pwede nyo pong palakihan. Pwede paliitan. Depende po sa kailangan. Or depende po sa anong videos nyo. Yan. Nakita nyo po. Okay. Another po. Pwede rin po yan sa mga halaman, sa mga bulaklak. So, mag-try po tayo ng flower animated GIF. So, make sure po lagi may GIF sa dulo. Ano po? So, eto, may napili na po tayo. Transparent flower GIF. Okay? Hindi yung flower ang gumagalaw. Which is ang gumagalaw is yung butterfly. Hanap po tayo ng flower na gumagalaw. Yan, ito po. So, copy lang po ulit, gaya po ng mga naunang image. Tapos po, punta lang po dito sa presentation nyo. Then, paste lang po. Keep source formatting. Ayan. So, kung malaki, pwede naman pong malaki, pero hindi nakakabuno na po yung iba. So, liitan po natin.
Yan. So, depende yan. So, lalo na po kapag ang mga kids or ang mga viewers nyo is mga bata, yes, yes it is, makukuha po nila ang attention. Makukuha nyo po ang attention nila. Okay? So, sana po may natutunan kayo sa ating video tutorial. Pwede pa po yung mga ibang bagay katulad ng rainbow or pwedeng ano na lang po. Pwede naman pong nature, yung mga background, pwede rin po. Animated. Yan. Katulad po nito. Wow, napakagandang lugar. Yan. Nakita niyo po, gumagalaw yung tubig. Talagang parang nandun ka sa place na yun. Copy image lang po ulit. Then, punta kayo sa presentation. Then, yung layout lang po. Ay, yung face option is, yung nasa gitna pa rin po. Yan. So, kapag po yan ay ating yan, lagyan po natin to ng animation. Yan. Ito naman po is no need na, no? Kasi gumagalaw na po sila. So, i-present na po natin sila. F5. Yan. Yan, gumagalaw na naman po sila. Depende po yun sa mga gusto nyo. Kung paano nyo po i-represent yung mga pictures, kung paano nyo po pagagandahin yung inyong gawa. So, that's it. Sana po nagustuhan ninyo. Bye-bye. Thank you, Ashis.